Muling naglabas ang Anti-Money Laundering Council o AMLC ng freeze order laban sa mga assets ng isang kasalukuyang mataas na opisyal mula sa isang independent constitutional body at isang dating halal na opisyal na may kaugnayan sa flood control scandal. Saklaw ng freeze order ang 230 bank accounts, 15 insurance policies, 2 helicopters at isang eroplano. Sa ngayon, umabot na sa 11.7 billion pesos ang kabuang halaga ng na-freeze na assets at inaasahang tataas pa ito sa mga susunod na freeze orders. Ayon kay AMLC Executive Director Matthew David, layon ng mga utos na ito na magsagawa ng mas malawakang investigasyon upang matuklasan ang posibleng money laundering na konektado sa mga flood control projects.